Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, sisimula na sa susunod na linggo ang open impeachment hearing kay US President Donald Trump. Ito ang sinabi ng mambabatas na mangunguna sa investigasyon. Good morning. We are in the middle of a deposition. Kabilang sa unang hihinga ng testimonya sa Miyerkules ay sina William Taylor, ang top diplomat to Ukraine ng Washington, at si Deputy Assistant Secretary of State George Kent. Ayon kay House Intelligence Committee Chairman Adam Schiff, malalaman ng mga tao ang antas ng pagnanais ng Pangulo na makuha ang Ukraine para madungisan ang kanyang kalaban sa politika. Sa isang closed-door deposition, sinaportahan ni Taylor ang akusasyon kay Trump na inabuso ang kapangyarihan para i-blackmail ang Kiev na makatulong sa kanya sa kapangyarihan. Nangangamba si Kent na siyang hepe ng European and Eurasian Bureau sa pagnanais ng House efforts na alisin noon sa posisyon si Ukraine Ambassador Marie Yovanovitch. Mismong si Yovanovitch ang nagsabi sa mga investigador na inalis siya dahil ito ang ibig ng abogado ni Trump na si Rudy Giuliani at iba pa. Haharap naman sa susunod na Biyernes ang diplomat. Sinimula na ni Schiff ang paglalabas ng transcript ng mga pribadong saksi at naniniwalang ang paglantad sa publiko ng tatlo ay magkakaroon ng dramatic impact sa American public. We will begin our open hearings in the impeachment inquiry next week. We will be beginning with the testimony of Ambassador Taylor and Ambassador Kent on Wednesday, and we will have Ambassador Yovanovitch testify on Friday. These will be the first of the open hearings. And I think you will see throughout the course of the testimony, not only their testimony, but many others, the most important facts are largely not contested. So those open hearings will be an opportunity for the American people to evaluate the witnesses for themselves, to make their own determinations about the credibility of the witnesses, but also to learn firsthand about the facts of the President's misconduct. Samantala, mariing binatikos ni US President Donald Trump ang impeachment inquiry sa isang rally sa Louisiana. Inilarawan din niya ito na isang impeachment witch hunt. I'm here for early voting. You know, you can go out and vote. I said, well, not a lot of people do that. They say in Louisiana, 40% of the vote is early voting. I said, like I said, I think I'll come. I'll come here. But you're going out to replace a radical, liberal Democrat as your governor, John Bell Edwards, and the crooked media have launched the deranged, delusional, destructive, and hyper-partisan impeachment witch hunt. Now we go again. Sa iba pa ring balita, naglunsad ng kampanya si Prime Minister Boris Johnson sa traditional stronghold ng Labour opposition at umaasang mananalo kasabay ng pangakong maaksyonan ang Brexit. Hinikayat ni Johnson ang mga botante na suportahan siya para maisulong ang EU divorce deal sa pamamagitan ng parlamento at iwan ang block na ang deadline ay sa January 31 ng susunod na taon. Una rito, binisita ni Johnson si Queen Elizabeth II sa Buckingham Palace para hilingin buwagin ang parlamento. Target naman ni Johnson na makuha ang seat o pwesto ng Labour opposition sa Northern at Central England kung saan doon mas nakatuon ang Brexit. We need a new election, we need an election and a new parliament because we can't go on like this. And because now is the time to make a change and unleash that tidal wave of investment that's going to flow into this country, a great surge of confidence into the UK, and we can do that in just a few weeks. Let's make next year the year of prosperity and growth. Prosperity and growth, not the year of two chaotic referendums. And if I come back with a working majority in Parliament, then I will get Parliament working for you.
We need a new election. We need an election and a new parliament because we can't go on like this. And because Nagbitiw sa pwesto ang pinuno ng UN Agency for Palestinian Refugees sa gitna ng isinasagawang internal probe sa umunoy maling pamamahala at ethical abuses sa organisasyon. Sabi ni UN spokesman Stephen Diarich, pinagbibigay alam ni Commissioner General Pierre Crahenbull sa Secretary General na magbitiw na siya sa pwesto at agaran itong epektibo. Una nang inanunsyo ng UN na si Crahenbull ay inilagay sa administrative leave at papalitan sa interim basis ni Acting Deputy Chief Christian Saunders ng ahensya. Sa internal ethics report ay may mga aligasyon ng maling pamamahala at pang-aabuso ng kapangyarihan sa pinakamataas na level ng UN agency na nahaharapin din sa financial crisis matapos na suspendihin at putulin ng Amerika ang lahat ng funding nito noong 2018. Iniimbestigahan na ng mga investigador ng UN ang mga nasabing aligasyon. Kabilang sa mga naharap sa nasabing mga aligasyon ay si Crahenbull. In a volatile region. UNRWA's Commissioner General Pierre Crahenbull informed the Secretary General that he was resigning effective immediately. The Secretary General thanked Mr. Crahenbull for his commitment and constant dedication to UNRWA and to Palestine refugees. The Secretary General reiterates his appreciation to UNRWA for their excellent work, which is essential to the well-being of Palestine refugees. Christian Saunders was named officer in charge to UNRWA earlier today. This time, it is vital that member states and other partners remain committed to the agency and the services it provides. It is also critical for the international community to support the crucial work performed by the agency in the areas of health, education, and humanitarian assistance, which is a source of stability in a volatile region. Sa iba pa ring balita, lumaganap na ang demonstrasyon sa Chile laban sa administrasyon ni President Sebastian Pinera. Sa katunayan, umabot na ito sa mga kalapit na lugar maging sa sinasabing pinakamayaman, ang Santiago. Dangdaang nagprotesta ang nagmarcha patungong Costanera Center na siyang sinasabing pinakamalaking mall ng South America. Pero pinigilan sila ng mga riot police sa pamamagitan ng water cannons at tear gas. Esperar, pues si él es un presidente primero que es un vendedor, es un especulador económico, o sea, y seguir, mira, no me parecería nada de raro que alguna de sus putas empresas estuvieran ganando dinero con esta crisis, en absoluto, no lo dudaría por ningún momento, porque esto... Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga sintomas para sa agarang aksyon. Gaya ng lagnat, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng ulo, rashes, pagsusuka, at pananakit at pamamaga ng mga kasukasuan. Kapag may lagnat ng lagpas ng 2 araw, magpakonsulta agad. Kung ika'y mag-iingat How to present in class.
You are going to have a presentation in class. Are you feeling worried? Anxious that you might not do well? Worry no more. All you need is to follow a few tips so you'll do a really good job. Here's what you need to do. Plan. Research and prepare your materials and speech ahead of the presentation date. Write. Be confident. Make sure to maintain eye contact when talking in front of your classmates. Stand straight. Stand as proud as you can while presenting. Smile. Enjoy your presentation, and surely your audience will enjoy as well. If you follow these simple steps, surely you will do well in your school presentation. Nakusahan ng Mexico ang drug cartel na tinatawag na LANEA sa pag-massacre sa 9 na babae at batang mga Mormon sa kaso ng mistaken identity. Pero ayon sa mga kaanak ng mga biktima, talagang tinarget ang kanilang mahal sa buhay. May dual US-Mexican citizenship ang mga napatay habang patungo sa mga estado ng Sonora at Chihuahua na siyang mga border ng Amerika. Nosotros no pudimos explicar eso, no hubo ni siquiera un nombre con mis primas cuando les abrieron fuego. Y bueno, eso es una tragedia y es... Sa kaugnay na balita, masusing binabantayan ng National Guard ng Mexico ang lugar sa paligid ng La Mora Ranch, kung saan doon nakita ang mga pinatay na pamilya ng mga hinihinalang miyembro ng drug cartel. Eso, no hubo ni siquiera un nombre con mis primas cuando les abrieron fuego. Y bueno, eso es una tragedia y es un crimen tan negro que yo no creo que haya una explicación racional. O sea, que nosotros no entendemos cuál es la razón y por eso la exigencia. Queremos saber quiénes fueron y queremos saber por qué lo hicieron, porque esto es inexplicable. Y bueno, pues somos gente que trabaja en Estados Unidos y pues somos gente que aspira a la paz, a crear paz y a crecer a nuestras familias de una forma honesta. Marami raw mga balakid para malaman kung sino ang nag-utos na patayin si Rio Councilwoman Mariel Franco at ang kanyang driver noong 2018. Ayon ito kay Piso Party Opposition Deputy David Miranda ng Brazil. Sabi ni Miranda, nakakatanggap pa rin siya ngayon ng mga death threat dahil sa kanyang pagtindig laban sa gobyerno ni Jair Bolsonaro. O que acontece nessa instância de não termos uma resposta concreta é por várias situações. Existe obstrução de justiça, houve perda de material do caso, muitas situações complicadas. E agora até envolvimento possível com a família Bolsonaro. Não que eu esteja falando. Eu acho que tem muita gente que tem medo de conhecer realmente quem é, porque o escritório do crime no Rio de Janeiro, eles matam muita gente. A milícia é muito forte. Existe muito indícios de relação da família Bolsonaro com as milícias no Rio de Janeiro, Flávio. Tatlumputpito katao ang nasawi sa pag-atake sa convoy ng isang Canadian mining company sa Burkina, habang 61 ang sugatan. Ito na ang ikatlong deadly attack na naranasan ng Canadian mining company na Semafo sa loob ng 15 buwan sa West African country. Ayon kay East Region Governor Sadu Sano, ang pananambang sa mga biktima ng di pa matukoy ng mga armadong individual ay nangyari nitong Miyerkules ng umaga. Sabi ng Semafo, 5 bus na may escort ng militar ay nasa 40 kilometro mula sa Bongo Gold Mine na mangyari ang pananambang. Aktiboan nila silang nakikipag-ugnayan sa lahat ng level ng mga otoridad para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga kanilang empleyado, kontraktor at suppliers. Nagpaabot rin ang kumpanya ng pagkikiramay sa pamilya ng mga biktima. Ang Semafo na nag-ooperate sa 2 minahan sa Burkina Faso ay 2 beses nang nakaranas ng deadly attacks noong nakaraang taon. Isinisisi ng kumpanya sa mga armadong bandido ang mga nangyayaring pag-atake nitong nakaraang taon.
Sa iba pa ring balita, 8 katao kabilang ang 4 na turista ang sugatan sa pananaksak sa Jerash sa Northern Jordan. Ayon kay Public Security Directorate spokesman Amir Sartawi, kabilang na sa mga nasugatang turista ay 3 Mexicans at 1 Swiss woman. Gayun din ang Jordanian tour guide at security officer na nagtangkang pigilan ang suspect. Agad namang naaresto ang suspect pero hindi pa rin natutukoy ang motibo ng pag-atake. Ang mga biktima naman ay isinugod sa isang pampublikong ospital sa Jerash at binisita ni Health Minister Saad Haber. Sabi ni Haber, 4 sa mga biktima ay nagtamo ng bahagyang hanggang sa malalang sugat habang ang 4 na iba pa ay nagtamo lamang ng minor injuries. Ang turistang Mexican Anya at Jordanian tour guide ay seryoso ang kondisyon at inilipat na sa King Hussein Medical Center sa Amman sa pamamagitan ng helicopter. حسب زيارتي صحتهم ممتاز ان شاء الله. في عندنا احد افراد الامن العام راح يتم نقله الان اعتقد بطائره. الاهتمام في على قدم وساق. اعتقد السياح برضه وضعهم كويس. تم اجراء عمليه لاحد السائحات. اعتقد وضعهم الصحي راح يكون ان شاء الله معافى ان شاء الله. Samantala, nagsitakbuhan ng mga rallyista sa Iraq nang magkaroon ng sumiklab ang sagupaan sa mga riot police sa Baghdad. May mga rallyista rin na sugatan at isinakay sa mga tuktok. احنا اخوتكم اذا ضابط علينا قال لنا ولدي انهزموا راح يضربوكم. احنا عبالنا ديشاقه ويريد يخوفنا حتى نرجع. واقفين احنا سحبوا من الدونكيات وراسهم ضرب على روسنا. اللي وقع شباكه الدعقانه هاي رجل سوون بيها. شوف ايدي سوون بيها. ضرب وصلنا بنص السوق قاموا يرمون علينا طلقات حيه. صور الطلق الحي. Pinangunahan ni Chinese President Xi Jinping ang pagbubukas ng second annual China International Import Expo sa Shanghai. Sa kanyang talumpati ay muling sinabi ni Xi na palalawakin ng China ang foreign access sa malawak na merkado nito. Pero sa resulta ng survey ng European Union Chamber of Commerce, lumabas na kalahati lamang ng mga miyembro nito ang nagsabi na ang kanilang naging partisipasyon sa nasabing expo noong nakaraang taon ay nagresulta ng business agreements. Sa kamakailan ding survey ng American Chamber of Commerce sa China, lumabas na 10% lamang ng mga kumpanyang miyembro nito ang nagsabi na napakahalaga ng partisipasyon nila sa nasabing event ngayong taon, habang 68.5% ang nagsabi na wala itong halaga. Ayon kay EU Chamber Vice President Di Carlo Andrea, inaasahan nila na ang event ngayon taon ay madaragdagan ng mga konkretong hakbang para mapangasiwaan ang market opening at pagtaas sa foreign investment at hindi anya ang mga pangakong napapako na maraming beses na kanilang narinig noong paman. Samantala, ayon sa mga organizer, may higit 3,000 enterprises mula sa 150 bansa ang inaasahang dadalo sa Expo ngayong taon. Umabot lamang sa $17 billion ang kinita ng auction ng drilling rights ng Brazil sa 4 nitong deep sea oil fields. Inaasahan kasi ng mga mega sales sa auction na aabot sa $26 billion. Nasa dosenang oil major ang lumagda sa bid para sa inaasahang makukuhang 15 bariles ng langis na doble sa reserba ng Norway. Pero 2 kumpanyang Chinese lamang ang kumuha ng minor stakes. Pero sabi ni Decio Odone, pinuno ng National Petroleum Agency, maituturing na paring tagumpay ang auction sa kabila ng kawalan ng foreign interest. De estarmos aqui no dia de hoje, um dia
marcante, simbólico e de muito sucesso. Então isso mostra que o Brasil está no caminho certo e nós somos realmente o local onde os investimentos de petróleo e gás encontram segurança jurídica, encontram previsibilidade e com uma governança que atrai os investimentos. Então, Naharap sa mga hadlang ang India sa ambisyong plano nito na ipagbawal ang single-use plastic. Sa gitna ito ng mga pangamba na maaaring umano maapektuhan ng paunti-unti ang ekonomiya. It should be done in a phased manner, that this product is restricted, this is allowed, and this much time is given to the manufacturing or trader lobby. There is a lot of chaos among stakeholders. Companies have a lot of chaos. Industry has a lot of chaos. Informal sector is totally in a stage of chaos that they will lose jobs. With people, there's a lot of chaos because there isn't enough awareness on how, where, why, what alternatives, Only the bigger problem is waste management. Households do not segregate waste properly, and once plastics gets contaminated, for sure it will not get recycled. It will just be thrown. It will form a part of the litter. Itinanghal ng Collins Dictionary ang climate stripe bilang 2019 Word of the Year. Unang ginamit ang expression noong 2015 nang ganapin ang malawakang demonstrasyon sa UN Climate Change Conference sa Paris. Muling nagamit ang parirala bago matapos ang 2018 ng isang batang Swedish activist ang nagpasyang huwag pumasok sa paaralan para magprotesta sa National Parliament na naging headline sa iba pang panig ng mundo. Dahil dito, napansin ng Collins lexicographers na paparami na ang bilang ng gumagamit ng mga salitang climate strike ngayong 2019. Ang definisyon o ibig sabihin ng climate strike ay isang uri ng protesta kung saan ang mga taong gumagawa nito ay uma-absent sa kanilang pasok sa eskwela o trabaho para manawagan ng aksyon sa climate change. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.